Okay guys, yan na po ang ating soup. Yan. Okay guys, yan na po ang ating soup. Hello guys, welcome back po sa aking channel. Ito po si Shenrock. Sa muling pagbabalik po, ako po ay magluluto ng aming pang dinner for tonight. Unahin na natin guys ang aming soup. Ayan po, meron kaming 600 grams na pork bones at 3 pieces of harigard. Chikwa po yan guys kung tawagin sa Chinese. At ginger. Ayan po. Pangalaw po guys, meron kaming sliced marinated beef. Nakamarinate lang po siya sa light soy sauce, sugar, cornstarch at oil. At ito po kanyang ingredients guys. Picking spring onion. Ipa-fry lang po natin siya dyan. Pangatlo guys, broccoli. Meron kaming 2 pirasong broccoli. Pa-fry lang din natin siya sa ginger at garlic. Pang-apat guys, ito po. Frozen fish fillet. Lulutuin ko siya ngayon sa sweet corn cream style. Yan po. Ito mo kanyang ingredients. 2 tablespoon of cornstarch. 1 teaspoon of salt. At 1 teaspoon po guys ng black pepper. Tara guys, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Umpisahan na po natin. Okay guys, ibababad muna natin yung ating broccoli ng 1 oras at lalagyan po natin siya ng salt. Okay guys, iboboil lang natin ang ating pork bones ng 4 to 5 minutes. Ito po. Saka takpan po muna natin. Dito sa malaking pot guys, unahin na po natin ilagay ang ating ginger. Slice lang kayo ng 4 pieces po. Yan. Hintayin natin po. Okay guys, habang hinihintay natin ang ating pork bones, babalatan na po natin ating chikwa. Ito na po ang ating chikwa na nabalatan guys. Hihiwain natin ngayon to guys. Okay? Ganito lang po ang pag-slice. Ito na po ang ating harigard or chikwa. Okay guys, after 4 minutes, kunin na po natin ang ating pork bones. Ito na po guys, ang ating pork bones. And then, ilalagay na po natin siya sa malaking pot. Ayan po. Ayan. Ayan guys. Pakukuluan natin siya ng 1 oras. Ang sekreto sa soup guys, para masarap, kapag simple lang, pakuluan natin ng 1 oras. Hanggang sa mag-reduce yung kanyang sabaw, yung kanyang soup. At saka natin ilalagay yung chikwa. Okay? Takpan muna natin. Okay guys, babalatan natin ngayon itong ating picking spring onion. Po.
kasi mas malambot siya sa loob. Picking spring onion, guys. Okay guys, next yung ating frozen fish fillet po. Mamarinate natin siya sa cornstarch at sa salt and pepper. Prito po natin siya. Hindi po siya didikit doon sa kawali. Lagyan natin ng salt. I-mix po natin siya. Kanalan ito daw binili o si Juan. Sinilas na. Ganda. Okay guys, ito na po yung ating fish fillet. Ready to fry na po. Ayan guys, nagpainit na tayo ng ating oil. Konting minuto na lang po. Ayan. Okay guys, lagyan natin ng kaunting pepper. Hindi ko nalagyan sa lula. Okay guys, ito na po yung ating fish fillet. Nakat ko na rin po. Lulutuin na po natin siya sa corn. Napakadali lang po. Unahin natin ang corn. Creamy sweet corn. Ganun po guys. Sweet corn cream style. So, creamy siya. Oopsie. Okay guys, nag-reduce na po yung ating soup. Ilagay na po natin ang ating chikwa. Ayan. Ayan po. Hintayin na lang po natin hanggang sa lumambot po. Takpan po muna natin guys. Okay guys, ito na yung ating corn. Lulutuin natin hanggang sa mag-stick lang siya ng kaunti. Mag-sticky. Yung ating, saka natin ilalagay ang ating na prito na fish fillet. Ayan guys. Okay, medyo malapot na siya. Lagay na natin yung ating fish fillet. Ayan po. Hinaan na natin yung apoy. Very easy lang guys. Kung gusto niyo lagyan niyo ng spring onion, pero kasi sa amin, yung mga bata, ito lang gusto nila guys. Walang spring onion. Ayan. Sweet corn. Okay guys. Ready na po ang ating fish fillet with corn cream style. Ayan na po. Okay guys, next is lulutuin na natin yung ating marinated beef sa picking spring onion. Okay?
Maghihit tayo ng oil. Konti lang guys. Tapos, fry natin ang ating beef. Hintayin lang natin siya hanggang sa masyadong marami ang aking oil. Okay guys, luto na po ang ating beef. Pwede na natin ilagay ang ating picking spring onion. Ayan. Medyo fry siya guys. Lagyan natin siya ng kaunting tubig. Ayan. Okay guys, takpan muna natin ng ilang saglit. Ayun na guys, yung picking spring onion guys, medyo crispy na siya, medyo malutong na. At kung na po, okay na po to. Okay. Lilipat na po natin siya sa serving. Ito na po guys, ready to serve na po. Masarap po. Masarap. 5 minutes na lang po at okay na siya. Lalagyan natin siya ng salt guys. Guys, ito na po yung 2 menu natin. Ready to eat na po. Okay guys, iba-blanch po na natin ang ating broccoli. Saka natin siya ipa-fry. Woohoo! Ayan. And then, lagyan natin siya ng salt, guys. Tapos, konting oil. Takpan po natin siya ng around 3 minutes lang. Okay guys, ito na po yung ating na-blanch na broccoli. Ready to fry na rin po siya guys. Okay, tara. Isa na natin. Unahin natin ang ginger. Okay. Then, garlic. Tapos tayo, ipafry na natin ang ating sunod na po natin ang ating broccoli. Ito na po guys. Ready to serve na po. Tara, let's kain na tayo guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel. Thank you.